like a hoax ang Los Angeles Clippers. Ang Lakers ang tinutuloy ngayon na pinaka-oldest team sa NBA. Ang ilan sa mga players ng Lakers ay kinabibilangan. Kina Carmelo Anthony na 37 years old, LeBron James 36 years old, Mark Gasol 36 years old, before Alisa na nasa 26 years old, Dwight Howard na 25 years old, at Rajon Rondo na 35 years old. Si Jose Barrecha na may paalala sa kabila ng inaaliwan na naglalabas ang mga memes sa social media by Chika John ang star ng Bacolod. Para sa batigang mga awak na si Jose Barrecha ang mga naglalabas ang memes sa social media tuwing sa sabit naman ng buwan ng Setyembre kasi naman ng Paskuhan. Isa sa meme na ito ay ang pagsasama nila ng international artist na si Mariah Carey sa isang litrato. Sa note ay nakalagay pa dito ang mga salitang "I want for Christmas is Christmas in our hearts." Ilang pa sa mga memes na naglalabasan ay makikita ang pinapalitan ang lyrics ng awitin ni Chan para maging akma ito sa nangyayaring pandemic. Sa naging pangayak ng Sergeant Bacolod sa King Albert Merry Christmas Carol sa si Jose Barrecha, masayaan niya siyang nakakapagdala ng device. Ngunit pinapaalala pa rin ang halaga ng isang habit sa kanyang awitin. Nilakasan ko sa pagmamahal ng Diyos ang pagmamahal sa kapwa. Nagkakulit King Albert Merry Christmas Carols na nakadami ng niyang message lalo na sa tunay ng musika. Ang bilang pagpapasalamat ay binabalik niya ito sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga kanta. Music is a gift from God, and how I write my music, how I sing my song is my gift back to God. Nilipan ng King Albert Merry Christmas Carols sa ngayong panahon ng pandemic at sa gitna ng maraming kalamidad ay lumamig din sana ang mga magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. This is Jose Barrecha, Star FM is all for you. Basta radyo, Bongo. Yan ang pagkita wala dito sa nanitay pag-working Sergeant Bacolod para sa Bongo News. Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bongo. Bago tayo magtapos ang Bongo Radio Philippines, nag-aanay sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Rasyo Emperata. This is Merry Christmas siya magkakita. So, yes, they used it from the Tagalog version of the Marimar. Yes, and right before that, of course, you heard freestyle with the Bakit Ngayon Ka Lang. 12:32, and we'll take a break. Eagle FM. Where the classic hits never end. I'm glad there is you. Eagle FM. Where the classic hits never end. Delightful midday classics on Eagle FM 95.5. It's Peachy on Eagle FM 95.5. Alright, and this next song is brought to us by King's Herbal Food Supplement, ang most iconic food supplement ng bayan. Patibay ng ating resistensya ng King's Herbal na mabibili sa lahat ng King's Herbal branches and authorized dealers nationwide. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Jessie Babe. Perean? Ma? Ma? Angel?
with love